Hi guys! Welcome back to my channel. Again, it's me, I am Boray. And for today's video, mag-unbox tayo ulit. So, medyo namimili tayo sa mag-unbox ngayon, ano? And then, meron tayong special guest. Say hi to the camera. So, this is my baby. Siya si Hailey. Okay? 10 months old. Hailey. Ayan. So, bakit tayo may special guest? Kasi, itong i-unbox natin, related to sa kanya. So, I ordered this from Shopee. Okay, so again, this is not a sponsored video by Shopee. So, magbibigay lang tayo ng honest review. And, delivered by Shopee Express. Okay. So, iba yung ngayon ng Shopee Express. Kasi usually, pag Shopee Express yung nagdi-deliver, orange yung color. So, buksan na natin. Babala natin ng konti yung camera. Yan. So, ito, first time ko mag-order ng mga ganito. Kasi usually, ayan. So, we got 1, 2, 3, 4, 5, 6 item. Okay? So, first item is ito. Ayan. So, ano siya? Ayan. So, sneakers. Sana kasya sa kanya. Kasi first time ko mag-order, hindi naman ako, so, hindi ko alam. Sana tama. Kasi, binase ko lang. So, mga nakasulat doon sa, parang maliit. Parang maliit siya, boys. Hindi natin alam kung kasya siya. I hope kasya. So, ililagay ko na lang sa description box yung kung saan ko siya in-order. And, para makita nyo rin kung magkano siya. So, bale, ito, ang total nito, parang na around 600. Nasa 600 to lahat-lahat. So, hindi na rin masama. Pero parang maliit na yung ito. Ay, hindi. Okay lang. So, paano nga ba ito kinakabit? Hindi ko talaga alam. My God. This is very difficult. Gusto ko siya i-try. Kasha. Guys, kasha. Ayan. So, balikan ko kayo pag naisuot na natin siya. Hi guys, welcome back. Ayan, so, naikabit na siya. Ayan, so, kasha naman. So, maganda naman yung item. Yan. Nakakatawa lang siya. Kasi tinry ko siya palakarin. Naninibago. Iba yung lakad niya. Ayan. Pero maganda siya, guys. Cute siya. Oh. Hindi na magdudumi yung paa. Diba? Pag naglalakad sa labas. Ganyan. So, ayan. Maganda siya. So, first item. Dog shoes. Approve. Okay. So, next item. Ito. SpongeBob saka Monster Incorporated. So, pareha sila ng style. Magkaiba lang sila ng design. So, buksan natin. So, yung binili ko is yung nakalagay, nakita ko doon yung para sa size niya kasi tinape measure ko siya large. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. L. Large. So, unahin natin si SpongeBob. Yan. Pasuot natin sa kanya si SpongeBob.
Okay. Suot ng damit, bebe ko. Good to bebe. Yan. Ay, kasyang-kasya sa liig niya, guys. Ayan yung tenga niya. Okay. So, pasok ang front legs. Kabila. Diyos ko. Okay. First time niya magsuot ng totoong pangdog. Kasi, yung mga pinapasuot ko sa kanya, puro DIY lang. It's either sando na pang 1 year old, yung mga binibili ko. Or ano, pang 1 year old, or yung, alam niyo yung bonnet. Tapos kinakat ko lang yung nilalagyan ko ng butas sa may paa. So, nagpagpag na siya. So, pag inano nyo yun guys, kapag nilagyan nyo ng butas sa dalawang bilog sa may paa, magiging parang ano siya, parang hoodie pag sinuot niya kasi yung bonnet. Ayan. So, ayan. Ang ganda niya. Maganda siya guys. Maganda siya mga bebe kong kasyang-kasya. Tama-tama. So, ito, yung ano ko, yung Shih Tzu ko, guys. Ano siya? Yung maliit na Shih Tzu. Hindi siya standard size. So, yung large, para sa mga ganon. So, 10 months old na to eh. So, hindi na to lalaki. Kunti na lang siguro. Ayan. Kasyang-kasya sa kanya. Ayan. So, SpongeBob. Ang ganda niya. Okay. So, approve. So, subukan naman natin si Monster Incorporated. Iya. Dali lang ha. Ayan guys. So, naisutan natin si Monster Incorporated. Ayan pa. Maganda siya. Ayan. Mas maluwag to, pero pareha sila ng size large. Ayan. Tapos yung material pala nito guys, material nito mga bebe kong is spandex. Ayan. Tapos tama-tama lang. Ayan. Tapos ito parang rubberized yung design niya. Ito, rubberized. So, maganda din. Cute siya tingnan. Ayan. So, approve. Approve din, approve. Itong item na to. So, both SpongeBob, so SpongeBob and si Monster Incorporated, material is spandex. Ayan. Ganyan. So, maganda. Maganda naman yung tahi niya. Naka-edging din siya. So, okay naman. Ayan. So, meron din siya nakalagay dito sa loob. Large. So, next item tayo guys. So, ito guys, next item is the watermelon. Iba naman yung material nito. Tapos yung size naman na to na kinuha ko is small. Kasi yun yung nakalagay dun sa specification niya. May guide doon kung ano yung gagamitin mo na. So, based dun sa sukat ko sa kanya, dito sa design na to, small. Yung sa watermelon. So, let's try. By the way, yung material pala nito is tawag nito, yung parang dry fit. Okay? Dry fit naman ang material nito. So, ito mga bebe kongkong, ang ayan, watermelon. Ang cute ng bebe. Ganda-ganda ba, bebe? Look at the camera. Look at yourself, bebe. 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 Okay, so maganda yung watermelon. Though na, I would go, a size 1 step higher. So, medium sana yung in-order ko. Pero, kasya pa rin naman. At maganda pa rin siya tingnan. Okay? So, next item tayo.
Okay, so next item is parang gown or dress. Ayan. Ganyan siya. So, material is made out of ito, tulle. Ayan, tulle. Itong white niya. Tulle. Yan, tulle. Tapos, merong lace dito sa baba. Ito, lace. Lace tulle. And then, satin na ribbon tong ginamit nila dito. Yan. Satin ribbon, tapos merong mga dinikit na studs. Okay? Kadikit lang to. O, tama. So, suot natin siya. Ayan. So, nakalimutan ko sabihin sa inyo kanina na ito pala, dito sa body niya, ano to? Parang stretch cotton. Yung ano niya, or flannel. Pero, sa mas tingin ko ano to eh. Polycotton. Polycotton to. Okay, so, ayan siya. Ayan. O, diba? Girl na girl. Ang ganda, parang magpa-prom. O. Diba? Ayan. So, ganyan siya. Tapos, ayan. So, ang size naman nito is medium. Okay? Medium. Medium. Ayan. So, approve na naman. Wala pa tayong palya. Wala pa tayong palya. Maganda siya. Alright. So, next item natin is, ayan. Parang denim dress. Denim dress. Ayan. Ganyan. Denim dress. Okay. So, may ribbon siya. So, ito, soft tulle ang ginamit dito sa ruffles niya, soft tulle. And then dito para siyang, ito naman siya masabing denim talaga, parang cotton or linen. Yan, linen. Pero parang denim yung color niya, pero linen to, linen. Okay? So, ito naman may buttons. Ayan. So, natatanggal na sa snap. Ganon. Ayan. So, ito, mas madali siyang isuot. Saka, wait lang ha. Ayan. Kasi, ang ganyan siya. Okay. Tapos, ganon. Ito. Then, that. There. Then, snap. Ito yung madali ikapit to guys. Madali siyang isuot. Kasi nga, may snap. Hindi na ipapasok-pasok po kung saan-saan. Ba yun? There. Ang ganda. Tapos may parang ribbon-ribbon siya dyan. Oh. See? Ang ganda din ng dress niya. Oh. Large. Okay? So, large naman ito. Medyo maluwag lang siya. Pero, maganda. Kasi mas comfortable to. Ayan. So, there you have it, guys. So far, ang favorite ko dito is itong dalawa. Siyempre. Kasi ito parang nasa 100 plus. Ito. Tapos ito din 100 plus. Tapos itong tatlo, itong watermelon, SpongeBob, and ano nga ba to? Parang 50 plus something lang. Tapos itong shoes, ito yung medyo may kamahalan. So, umabot lahat, including shipping fee, umabot ng around 600 yung price niya. Okay? So far, happy and very satisfied. Approved. Kasi maganda. Maganda yung mga dress. Pero parang gusto ko pa itong i-enhance. Itong ano na to. Parang gusto ko pa siyang dikito ng mga pearls.
Ganyan. Para, tapos dito, lagyan ko pa ng mga rhinestones para mas lalong, kabong-bongga. O, diba? So far, Hailey, I like your dress and your new shoes. Ayun. So, ito, hindi ko pa siya ginugupitan, guys, ng buhok kasi pinapahaba ko yung hair niya dahil, before siya mag, magpa-stud. Okay, so gusto ko muna na meron kaming picture na super long na yung kanyang hair. Kaya hindi pa namin siya ginugupitan. Ayan. So tinitrim lang namin ng konti. Tapos ito kasi mahaba na to, guys. Kaya lang merong makulit dito ginupit. Natatali na sana to dito. Ang ganda na sana. Ayan, umiksi na naman siya kaya tumatakip sa mata niya. Ang ganda na sana to pang napuponytail na. So guys, if you like this video, please hit the thumbs up button. Don't forget to like this video and share it as well with your friends at saka sa mga for mommies and for daddies dyan. Ayan, so kung naghanap kayo ng unboxing and product review about sa mga dog or sa mga fur baby dresses and clothes. So, share this video, and if you haven't subscribed yet, please subscribe to my channel, and hit the notification bell para updated kayo lagi once na I post a new video. So, again, thank you for watching, guys. See you on my next video. Bye!